Welcome back sa ating FA page na Free Reviewers Managed by Lunalin at sa ating YouTube channel na Solving Math with Lunalin. Now, dito naman tayo sa abstract. Find the missing figure. Ito ay para sa mga magt-take ng college entrance test. Sa lahat na magt-take ng AFSA at napuko mga ganyan may mga abstract reasoning. Pero sa civil service exam, wala naman siyang talagang abstract. Pero minsan, ito talaga ay nakakatulong din. Kasi minsan maglalagay sila ng mala-abstract ng mga problems or don't under sa data interpretation. Okay? So anyway, let's find the missing figure. At ito ay pinupost, random post ito sa ating FB group na Philippines Civil Service Review for All. By the way, sa naghanap ng mga libreng printable na reviewers, punta kayo sa files sa FB group na yan, halos nandyan na yan lahat. Otherwise, pwede naman kayong pumunta sa iba pang mga FB groups. Direkta lang kayong pumunta sa files para ma-download nyo agad-agad yung mga hinahanap nyo, mga printable na reviewers. Anyway, nakatag, iwan ko kung sinong tinatag nila dito. Hindi ko naman yun, uh, FB yung tinatag nila. Pero, kapareho ko ng pangalan. So, anyway. Find the missing figure. Kung magahanap kayo ng mga na upload na natin ng mga videos dati, pwede nyo i-search na ganito. Halimbawa, find a missing figure, tapos idugtong lang yung Leonalyn. Again, yung mga ganyan. Okay. Kapag mga ganito, pattern lang ang hanapin natin. So, ano kayang posibleng sagot dito yung nawawalang pattern or yung mga figures na nandyan sa loob ng box na yan? Since wala itong instruction, so focus muna tayo sa first na mga dalawang boxes na yan. Nandyan lahat yung mga figures na nasa loob ng mga boxes na yan. Katulad nito, mayroon tayong letter T, mayroon din dito. Mayroon tayong letter S, mayroon din dito. So tingnan natin yung last. Lahat ng yan, yung mga figures na nandyan, wala dito sa first two. So, ibig sabihin, mag-think kayo, ibig sabihin para itong analogy. Word analogy, number analogy, ibig sabihin ng analogy kung anong nangyayari dito sa first two na boxes, ganun din ang gagawin natin sa last two naman na mga boxes. Okay? Obserbahan natin yung pattern. Doon muna tayo sa letter T. Yung letter T na nasa gitna, nasaan siya? Napunta dito sa corner. Now, dito naman ay since pabalik tayo, so itong W na nasa corner, dapat nasa gitna yung mala W na yan. Tingnan natin sa choices, yung nasa gitna. So ito, eliminate na natin yan. Ay dapat yung W, eliminate na natin yan. Ang advantage ng elimination. Lima yung mga choices. Kapag hindi tayo mag-eliminate, meron tayong 20% chance of getting the correct answer. Nung nag-eliminate tayo ng isa, apat na lang natira, meron tayong 25% of getting the correct answer. Now, nung nag-eliminate tayo ng isa pa, tatlo na lang ang natitira, so that is 33.33% 33 of getting the correct answer. Next, ito namang medyo star-star. Yung star-star, kung titingnan mo sa kabila, bali parang nalagay lang siya sa baba. So, ganun din ang gagawin natin. Itong Y, ibalik natin kasi dito yung naunan niya ang nawala. So, therefore, itong Y ay ibalik natin dyan sa taas. Dapat nasa taas si Y. So, ngayon, sa tatlong natitira, puro Y nasa taas. So doon tayo sa hindi magkapareho dito sa natitira natin. Yung hindi pareho sa natitira natin ay itong side na ito. Yung tatlong yan, hindi siya pareho. So dito tayo mag-focus sa hindi pareho. Yung nasa gitna. Yung nasa gitna na yan ay letter S. Sa next, nandyan sa corner na yan yung letter S. So ibig sabihin, ito ay dapat magkapariho. Yang nasa corner na yan, Pagbalik dito, okay? Kukuha nyo ba? Dapat, yung nasa corner na yan ay dapat nandito nasa sa gitna. Nandito siya. Dapat ganyan siya. Okay? Para pariho. Pattern, okay? Pattern. So, therefore, nandito lang siya sa choice number four. So, ito na yung tamang sagot. Itong choice number four. Pattern. Thank you for watching and all I hope mayroon kayo natutunan sa video ito. Thank you and God bless.